ang isang truck sa Chicago sa gitna ng pagbiyahe nito sa kalsada. May sugatan naman kaya mula sa biglaang pagsabog? Ating aalamin po yan mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hindi pabor na magkaroon ng kondisyon ang pamilya Duterte para sa isang reconciliation talk. Department of Justice handang iuwi si NET25 matapos arestuhin ito sa Timor-Leste. Mga strategic bombers ng China nakadeploy sa Paracel Islands sa West Philippine Sea. French President Emmanuel Macron nasa Indonesia para sa state visit. At hindi bababa sa 5 patay sa sumabog na chemical plant sa China. Ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na handa na siyang makipagkasundo kay Vice President Sara Duterte at sa buong pamilya Duterte. Ayon kay PBBM, hindi siya pabor na magkaroon ng kondisyon ang pamilya Duterte bago makipag-ayos. Kung totooan niya na gustong makipagkasundo ang kampo ng mga Duterte ay dapat sinsero o bukal sa loob o sa puso ang kanilang pakikipag-ayos. Nilinaw ng Pangulo ng pagkakaroon ng kondisyon ay isang demand at hindi reconciliation. Una rito, nais ng pamilya Duterte na maiuwi si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas mula sa dahig bago magsimula ang pag-uusap ng dalawang kampo. Isa rin sa mga sinasabing kondisyon ng mga kaalyado ng pamilya Duterte ay ang pagpapatigil ng Pangulo sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. No. That's not how reconciliation works. Okay. You don't put conditions to reconcile. If you're sincere, you want to reconcile. Nakipagkita naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Kuwaiti Crown Prince Sheikh Sabah Al Khalid Al Hamad Al Sabah sa sidelines ng 46th ASEAN Summit. Napag-usapan ng dalawang lider ng bansa ang naging kontribusyon ng mga overseas Filipino workers sa pag-unlad ng Gulf Nation. Maging ang pagpapalakas ng ekonomiya at labor cooperation ng Pilipinas at Kuwait ay tinalakay rin. Ang pagpupulong ay karinsabay ng inisyatibo ng gobyerno ng Pilipinas na mapabuti ang lagay ng mga Filipino workers abroad, partikular na sa Middle East, kung saan maraming OFWs ang nagtatrabaho sa domestic and service industries. Sa sidelines ng 46th ASEAN Summit ay pinag-usapan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Cambodian Prime Minister Hun Manet ang shared commitment ng Pilipinas at Cambodia para paigtingin pa ang kanilang umiiral na trade and defense cooperation. Sa kanilang pagpupulong ay muling inulit ng dalawang lider ang kanilang intensyon na payabungin pa ang bilateral cooperation ng dalawang bansa. Binigyan diin ni PBBM ang kahalagahan nito, partikular na sa pagsusulong pa ng inaasam-asam na regional peace and stability ng dalawang estado. Umaasa rin ang Pangulong Marcos Jr. na patataasin pa ang level ng kanilang mga diskusyon. Sa bahagi naman ni Hun Manet ay kanyang ipinaabot ang kanyang pasasalamat sa maalab na pagtanggap ng Pilipinas sa kanya noong bumisita siya sa bansa para sa isang official visit sa Manila noong February 2025. Tinukoy rin ng Prime Minister na kung pag-uusapan ang pakikipagkalakalan ay Pilipinas ay isang magandang trading partner ng Cambodia mula na rin sa maraming mga trade products. Taong 1957 nang itinatagang bilateral ties sa pagitan ng Pilipinas at Cambodia na siyang patuloy na lumago mula sa maraming aspeto, kabilang narito ang trade, tourism, education at defense.
Sa iba pa mga balita, handa ang Department of Justice o DOJ na iuwi sa Pilipinas si dating Congressman Arnulfo Teves Jr. matapos arestuhin ito sa kanyang tirahan sa Timor-Leste. Sa kabila nito ay wala pang natatanggap ang gobyerno ng Pilipinas ng anumang legal o opisyal na dokumento ukol sa pag-aresto kay Teves. Hinihintay rin ng DOJ ang aksyon ng naturang bansa kung ipade-deport ba ang dating kongresista bilang undocumented foreigner o i-extradite ito salig sa hiling ng Pilipinas. Sa ngayong nakaantabay ang Department of Justice sa mga kaganapan sa Timor-Leste. Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines o AFP na handa silang ipatupad ang mga napagkasunduang alituntunin sa Code of Conduct para sa South China Sea. Nilinaw ni Philippine Navy spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na tungkulin ng AFP na ipatupad ang Code of Conduct anuman ang mapagkasunduan sa ilalim nito. Layo ng Code of Conduct na makapagtatag ng formal na gabay na gagamitin ng mga claimants sa South China Sea, kabilang narito ang Pilipinas at ang China. Ito ay upang maiwasan ang paglalapa ng tensyon sa pinag-aagawang maritime territory. Inanunsyo ng Bureau of Animal Industry na walang bagong active cases ng avian influenza o bird flu, bate na rin po sa kanilang pinakahuling data. As of May 17 up to May 23, 2025, wala mga poultry na nagpositibo sa highly pathogenic avian influenza o HPAI ayon po sa ahensya. Wala ring ongoing cases ng bird flu ang bansa matapos ang pagsasagawa ng Animal Industry Bureau ng depopulation, disposal and disinfection sa mga lugar na dating tinamaan ng kaso, partikular na sa Mexico, Pampanga. Doon ay nagsagawa sila ng 1-kilometer radius sa stringent surveillance. Ang pinakahuling naitalang kaso ng HPAI ay noon pang April 30, 2025, kung saan ang strain ay unang na-detect mula sa duck sample sa nakalap ng ahensya, subalit kanila namang kaagad itong na-contain. Susunod, mga strategic bomber ng China nakadeploy sa Paracel Islands sa West Philippine Sea. French President Emmanuel Macron nasa Indonesia para sa state visit. At US President Donald Trump muling pinasaringan si Russian President Vladimir Putin sa social media. Detalye po ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay.
Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa NET25. Let's knit together sa NET25. Sa NET25. Base sa isang satellite image na ibinigay ng Maxar Technologies, makikita ang dalawang nakaparadang H-6 bomber planes ng China sa isang paliparan sa Woolly Island na parte ng Paracel Island sa West Philippine Sea. Ito ang pinakabagong patunay sa pagmimilitarize ng China sa ibang parte ng katubigan, isang bagay na patuloy na pinabubulaanan ng China sa international community. Dahil dito ay nagkukumahog na rin ang ibang bansa na gumawa ng sarili nilang istruktura sa naturang katubigan. Kasama ang Paracel at Spratly Islands sa mga coastal features na pinag-aagawan ng Pilipinas, China at Vietnam sa riyon, patuloy na iginigiit ng China ang kanilang historical claim sa naturang teritoryo sa kabila ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at arbitral ruling. Muli namang pinaringgan ni US President Donald Trump si Russian President Vladimir Putin sa social media. Sa Truth Social, ipinahayag ni Donald Trump na nagmumukhang desperado umano si Vladimir Putin sa kanyang ginagawa sa Ukraine at kung hindi dahil sa kanya ay baka kung ano na ang sinapit ng Russia ngayon. Kasunod ito ng paglunsad ng Russia ng pinakamalaki nitong drone and missile attack simula pa noong pag-usbong ng giyera noong taong 2022. Kaagad naman itong sinagot ni Kremlin spokesperson Dmitry Peskov at sinabi nitong naiintindihan nila ang ihinaing ni Trump at dahil dito ay patuloy na nakikipag-ugnay ng Russia sa Estados Unidos upang masimulan na ang peace process nila ng Ukraine. Видим, что большое количество средств массовой информации де-факто принимает участие в кампании, которая нацелена на срыв мирного процесса, которая имеет своей целью всячески подзадоривать американцев на введение новых санкций. Мы это видим, это все видно невооруженным глазом, мы отдаем себе отчет, но в то же время американцы и президент Трамп, они весьма сбалансированы в своем подходе. Понятно, что не все просто, понятно, что все хочется скорее, но настолько сложная субстанция, связанная с урегулированием проблемы первопричин украинского конфликта, что, конечно, требуется время. Работа ведется. Ясно, что российская и американская сторона не должны и не могут соглашаться во всем. Определенные расхождения будут всегда. Но политическая воля на то, чтобы выполнять те договоренности, которые достигаются, она есть, и работа продолжается. И мы высоко ценим эту взаимную готовность. The true north is indeed strong and free. Yan po ang naging pahayag ni King Charles sa parliamentary address nito sa Canada. This is my 20th visit to Canada, spread over the course of more than half a century, and my first as sovereign. As I've said before, every time I come to Canada, a little more of Canada seeps into my bloodstream, and from there straight to my heart. It's been nearly 70 years since the Sovereign first opened Parliament. In the time since, Canada has dramatically changed, repatriating its constitution, achieving full independence, and witnessing immense growth. Canada has embraced its British, French, and Indigenous roots and become a bold, ambitious, innovative country that is bilingual, truly multicultural, and committed to reconciliation.
Beses sa loob ng 50 o 70 taon na isang monarch ang formal na nagbukas ng Canadian Parliament, inihayag ni Charles ang kanyang pagmamahal para sa bansa. Iginiit din ito ang importansya ng mga kontribusyon ng Canada sa international stage. Binigyang importansya rin nito ang kasarinlan ng Canada sa harap ng banta ni US President Donald Trump na gawin itong 51st state. La langue française et la culture québécoise sont au cœur de l'identité canadienne. Elles définissent le pays que les Canadiens, les Canadiennes et moi aimons tant. Le Canada est un pays où l'on respecte et célèbre les langues officielles et les langues autochtones. Today, Canada faces another critical moment. Democracy, pluralism, the rule of law, self-determination, and freedom are values which Canadians hold dear and ones which the government is determined to protect. Matapos ito ay inihayag nito ang agenda ng gabinete ni Carney sa mga susunod na parliamentary sessions. The anthem reminds us the true North is indeed strong and free. Kinasuhan ng first-degree murder at murder of foreign officials ang suspect na si Elias Rodriguez matapos pagbabarilin at patay ng 2 Israeli embassy staff sa labas ng museo sa Washington, D.C. 31-year-old Elias Rodriguez of Chicago, Illinois, is now charged by complaint after his initial appearance before U.S. Magistrate Judge Matthew Sharbaugh with the following: murder in the first degree for the murder of 30-year-old Yaron Levshinsky, a foreign official and official guest of the United States. Mr. Levshinsky was here on official business for the State of Israel. The defendant Rodriguez is also charged with 2 counts of murder in the first degree for both Yaron Levshinsky along with 26-year-old Sarah Lynn Milgram of Kansas. In addition, there are several felony firearms charges for discharging a firearm in the middle of a violent crime and for causing the death of an individual through the use of that firearm. Ayon sa mga otoridad, iniuugnay ang insidente sa hate crime. Batay sa ulat palabas umano mula sa isang event ang 2 biktima na sina Yaron Levshinsky at Sarah Lynn Milgram nang barilin sila ni Rodriguez. Patuloy ang investigasyon at inaasahan ng mga karagdagang kaso laban sa sospek na mananatili naman sa kustodiya ng mga otoridad habang hinihintay ang susunod ng pagdinig nito sa korte sa June 18, 2025. Samantala, kinundena naman ng mga leader sa international community ang insidente, kabilang na si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at US President Donald Trump, kung saan tinawag ni Netanyahu na anti-Semitic attack ang insidente. Anti-Semitism will not be tolerated, especially in the nation's capital. Now, we're going to continue to investigate this as a hate crime and a crime of terrorism, and we will add additional charges as the evidence warrants. So, this charging today is the initial charge. Remember, we're less than 24 hours from the crime itself. We have had a local program and a federal program that have helped institutions, faith institutions, and others who have been concerned about violence, anti-Semitism, or other hateful speech and rhetoric. And very recently, we have issued grants, and we have issued grants over the last several years to those institutions to harden their security, add cameras, add additional security, and I believe that the museum has done some of those things. Isang iskolar ang nagbabalan ang pagbabawal ng Trump administration sa Harvard na tumanggap ng mga international students maging ang paghihigpit sa mga institution of higher learning ay mauuwi sa magulong sitwasyon sa sistema ng edukasyon sa Estados Unidos. Si Ana Cui para sa detalye.
Ayon kay Matthew Wilson, isang associate professor ng political science sa Southern Methodist University, ang mga tuntunin ng Trump administration ukol sa mga universidad sa US ay babago sa federal funding para sa mga kolehiyo. Anya, matinding pressure ito para sa mga paaralan. Well, they've reshaped it in a couple of important ways. First of all, they have significantly cut the amount of money that goes to universities through federal grant funding. Now, some of that has come through eliminating or radically downsizing things like the U.S. Agency for International Development, but perhaps even more significantly, they have reduced the amount of overhead that they will pay on federal grants. And universities often rely on that overhead that comes from federal grants to fund a range of activities and programs on university campuses. Binigyan diin ni Wilson na ang visa restrictions sa international students ay makaaapekto ng malaki sa mga universidad, kapwa akademikal at pinansyal. I think that the restrictions on international students could be very, very consequential in a couple of ways. So in some fields, international students are absolutely essential to the work that is done on university campuses, particularly in many STEM fields, many high-tech engineering fields. As many as half or more of the graduate students in some of these fields come from overseas. The other impact is a financial one, because typically international students are full-pay students. So eliminating international students from the equation has a definite deleterious budgetary implications for a lot of these institutions. Ukol sa plano ng White House noong Abril ukol sa pagrereporma ng akreditasyon upang palakasin ang higher education, sinabi ni Wilson na ang radical na hakbang na ito ay makagugulo sa buong sistema. Well, with regard to accreditation, the Trump administration has sought to introduce what appear to be ideological or political criteria into the accreditation mix. Demanding the end of DEI programs is one thing, but also looking at things like ideological balance in the faculty, etc. This would be a major, major upheaval in the way that institutions are accredited. Anakwi para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Dumating na po si French President Emmanuel Macron sa Jakarta bilang bahagi ng kanyang Southeast Asia trip. Sinalubong si Emmanuel at Brigitte Macron ni Indonesian Defense Minister Yafri Yamsudin. Sa ngayon ay sa Indonesia ang tumatayong pinakamalaking kliyente ng France pagdating sa arms purchases. Matapos ito ay nakipagpulong si Macron kay Indonesian President Prabowo Subianto kung saan naglayon ang dalawang bansa na lalo pang palakasin ang kanilang ugnayan pagdating sa kalakalan at kakayanan pagdepensa. Huli nagsama ang dalawang lider noong G20 summit ng nakaraang taon kung saan nagkasundo ang dalawang bibili ang Indonesia ng fighter jets and submarines mula sa France. Noong Enero naman ay inanunsyo ng Jakarta ang kanilang order para sa iba't ibang gamit pang militar at inaasahang darating itong lahat sa susunod na taon. Sa iilang okasyon na rin iginiit ni Subianto ang importansya ng lalong pagpapaigting ng domestic defense capability ng Indonesia. Simula pa lamang noong ito ay manilbihan bilang defense minister ng bansa. Nakatakda rin makipagpulong si Macron kay ASEAN Secretary General Kau Kim Horn upang pag-usapan ang kalagayan ng rehiyon bago ito lumipad papuntang Singapore at para doon natapusin ang Southeast Asian tour nito. Sinabi ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov na walang magagawa si US President Donald Trump kundi maging emosyonal dahil sa pananabutahe ng European Union sa kanyang peace efforts. Президент Трамп, он человек, который хочет результата. И когда он видит, как его усилия по продвижению урегулирования, как они договаривались с президентом Путиным, включая встречу в Стамбуле, включая договоренность об обмене меморандумами между Россией и Украиной, меморандумами, которые будут включать в себя не просто голословные требования в качестве прикрытия продолжения агрессивной антироссийской политики, а конкретные компоненты решения проблемы с прицелом на устранение ее первопричин. Ito ang naging pahayag ni Lavrov sa kanilang pagtitipon ni Turkish Foreign Minister Hakan Fidan sa Moscow. Giit ni Lavrov na handa na ang Russia na buhayin ng peace talks nito ng Ukraine sa okasyong magpalitan na ang dalawang bansa ng memorandum.
И когда он видит, что эти его усилия, группка европейских представителей начинает саботировать, подталкивая Украину на совершенно безрассудные действия, включая атаки беспилотников на Москву, другие наши города, и атаки по вертолету президента Российской Федерации, конечно, у него могут проявляться определенные эмоции. Sa kanyang pahayag ay pinunari ni Lavrov ang mga naging komento ni German Chancellor Friedrich Merz ukol sa long-range airstrikes ng Ukraine, kung saan sinabi nitong hindi nito pinapayagan ang kahit sinong partido na himukin ng Ukraine na palakihin ang gyera nito sa Russia. Maaalalang kinutya ni Donald Trump si Vladimir Putin noong mga nakaraang araw dahil sa paglungsad nito ng mass drone strikes sa Ukraine. Sinagot naman ito ng Kremlin kung saan sinabi nilang nakararanas lamang ng emotional overload ang presidente at muling nanawagan para sa muling pagbuhay ng Ukraine peace negotiations. И, конечно, его как человека, который не любит препятствий на пути к достижению благородных целей, у него появляются определенные оценки, определенная риторика. Главное здесь не на риторику внимание обращать, а добиться, чтобы Европа прекратила саботировать движение к миру. Inilarawang nakapanlulumo ng tagapagsalita ng United Nations ang imahe ng mga sibilyang tumatanggap ng tulong sa isang distribution site mula sa isang foundation na suportado ng Estados Unidos. Narito ang report ni Sean Davila. Ayon kay UN spokesperson Stefan Dujarric, nakababasag ng puso ang makita kung paanong nagdagsaan sa isang distribution site ang Palestinians na 3 buwan na halos walang makain dahil sa pagharang ng Israel sa aid papasok ng Gaza. Turning to the situation in Gaza, and I can tell you that we have been watching the video coming out of Gaza around one of the distribution points set up by the Gaza Humanitarian Foundation, and frankly, these images are heartbreaking to say the least. As the Secretary General noted last week, we and our partners have a detailed, principled, operationally sound plan supported by member states to get aid to desperate population. We continue to stress that a meaningful scale-up of humanitarian operations is essential to stave off famine and meet the needs of all civilians wherever they are. Ayon kay Dujarric, nakababahala ang sitwasyon sa katimugang Gaza dahil sa kawalan ng langis. 1/3 lang anya ng kailangang supply ang nakapasok noong 1 linggo. Sa Ilagang Gaza naman, sinabi ni Dujarric na nakapagtabi ito ng sapat na langis upang mapatakbo pa rin ang tubig at sanitation operations sa loob ng 2 linggo. Ani Dujarric, nananawagan sila na buksan na lahat ng crossing points para sa humanitarian aid gayon din sa commercial goods. We and our humanitarian partners stand ready to deliver at scale, which is something we've been repeated over and over and over again. International law must be respected and humanitarian operations must be enabled without any further delay. Sean Davila para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Noong Martes, tinagsan ng maraming Palestinians ang lokasyon kung saan pinamimigay ang tulong mula sa isang pundasyong suportado ng US at ng Israel. Alamin po natin ang karagdagang detalye mula kay Bernhard Gonzaga. Kinahaponan ng Martes, sinabi ng Gaza Humanitarian Foundation na nakapamigay ito ng may 8,000 kahon ng pagkain na katumbas ng 462,000 ang natakal. Ito ay matapos ang 3 buwang pagharang ng Israel sa aid na makapasok sa teritoryo. Sa bayan ng Rafah na ngayon ay kontrolado ng Israeli military, libo-libong tao, kabilang ang mga kababaihan at kabataan ang dumagsa papunta sa distribution sites upang tumanggap ng food packages.
بدنا ناكل الجوع جعانين دلينا معين دلونا التكيات والميه وكل شيء طلع ايش حاطين لنا طلع ايش حاطين 50 كيلو ثقيله اخذتها مشي المزعه من تقولها مزعه الكرتون عبيتها في الفلوزه شلحت بلوزه وعبيت هاي رز ياسمين 5 كيلو في عندك تمر معكرونه قطلتين دوالي صلصه 2 سيرج 3 طحين 1 ملح 2 كيلو سكر قط شاي هاي 2 معكرونه وواحد بسكوت وفاصوليا وتونه وفول متنا من الجوع الصغار ما بدنا نقول لك يابا بدي اكل بدك تسوي بدي ابيع اي حاجه من دم عشان اطعميهم احنا مش لاقيين حاجه ناكلها احنا ما لقيت الشباب قاعد تجري قلت بالضروره ايش بقول بخوف قلت خوف ما زال الشعب بيجيب قاعد خبونات من النار بدنا نطعم الصغار احنا جوعنا متنا وقفوا الحوض للاخر لقيت هالقد اليوم يا جماعه ما مش لاقي اكل والله الولد الصغير اللي عمل لي هيك لموت بدنا ناكل في الاخر احنا مش طالبين لا حروب ولا حاجه بدنا اكل وبس. Ayon sa Israel at sa Gaza Humanitarian Foundation, sinubukan ng Hamas na harangan ang mga sibilyan na makapunta sa distribution center. Itinanggi naman ng Hamas ang akusasyon. Bernard Gonzaga para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Binato ang mga bahay at sinunog ang mga sasakyan. Yan ang sinapit ng ilang mga Palestinian residents sa Quarryouth noong Martes sa kamay ng Israeli settlers. Alamin natin ang mga karagdagang detalye mula kay Marjorie Quintos. Ayon sa isang report ng opisyal na Palestinian News Agency, ilang mga bahay ang pinagbabato at 7 sasakyan sa Quarryouth Village ang sinunog ng Israeli settlers noong Martes. Ayon sa mga residente na ang ilan ay sinaktan din, hindi naligtas ang kanilang mga tahanan. يعني احنا في الدار قاعدين في امان الله. فيش حدا طبعا في الحاره نهائيا، تفاجئنا في صوت ضرب ودبش وحريق ودخنه. فتحنا الباب اللي هو في مستوطنين عدد كبير يعني. عدد كبير وفيش حدا وحركوا السيارات وحركوا الدور وحركوا وكسروا الحاره جميعها طبعا. حركوا لا يقل عن جزء 10 سيارات. زي ما انت شايف يعني وشفت في عينك. زي شوف هي حركوا الدار وهي السيارات كسروها. تفاجئنا في العدد يعني عدد كبير حوالين الدار وحوالين الحاره جميعها محاوطينها من كل الجهات واعتدوا على الناس في الضرب. وانا طلعت من الدار يعني طلعت من الباب يعني ما توقعتش انه هالعدد اللي قدامي لاقيه، وي اول ما طلعت ضربوني في شو اسمه في العصا، والله ما احنا عارفين شو بدنا نساوي، يعني بطل حتى امان في الدار. بطل امان في الدار، يعني شوف قديش بعيد داري عن المستوطنه. عادي اجوا قطعوا مسافه مشي. قطعوا مسافه واجوا بدهم يحرقوا. لولا يعني اني انا لحقت حالي ولا حركوا داري. Ayon pa sa isang residente, nakatakip ang mukha ng mga umatake sa kanila. اللي صار عندنا اليوم الظهريات 40 مستوطن طلعوا عن طريق العين ملثمين هجموا على السيارات اخوتي باب الدار حركوا سيارة اخوي برضو الله ستر دار اخوي الثانية وهجموا على بيت اهلي في الحجار في العصي يعني دخلوا جوا الدار جوا الحوش يعني مناش امان نهائي عندهم مناش امان نهائي يعني في بيوتنا وما فيش إلنا امان. Isinalaysay ng isang taga-Quarryouth kung paano ang ginawang pag-atake sa kanilang tahanan. Tanong niya, nasaan ang kapayapaan ng loob kung ganito ang sitwasyon? سكرت الباب بالكفل هنا رديت رحت هناك كسر الباب هون رديت رحت هناك سكرت الحمد لله ربك حميد سكرت وصارت لك هالصوت وصاروا يبلشوا كسر يكسروا صاروا كمان هون جيراننا حركوا لهم السيارات وصاروا الناس تصيح بس أنا الرعب اللي يعني أنا لحد الآن مصدومة يعني الرعب اللي شفتها أنا بصراحة عمري ما عشتها فمش عارف أنا شو هالوضع ولحد وين يعني هالإشي وليش الخوف نعيشه مع إن إحنا ببلدنا يعني عايشين إحنا مش عارفين شو نعمل شو نحكي شو نساوي وللأمانة. Ang West Bank ay nasa pagitan ng Jordan at Israel. Nasa gitna ito ng ilang dekada ng labanan ng Israel at Palestinians mula nang sinakop ito ng Israel noong giyera sa gitnang silangan noong 1967. Sa kasalukuyan, nakakalat na ang mabilis lumagong Israeli settlements sa lugar. Maraming bansa ang natuturing sa Israeli settlements na illegal sa ilalim ng batas internasyonal, isang bagay na itinatanggi ng Israel. Plano na rin ng right-wing government ni Netanyahu na gawing karugtong o annex ng Israel ang lugar. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, COVID vaccine para sa mga buntis at mga bata pinapatigil na ng Estados Unidos. Avian flu outbreak sa wild bird species iniimbestigahan na ng Brazil.
French Open. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Nagbabalik ka Mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Hindi bababa sa 5 ang nasawi sa pagsabog na naganap sa isang chemical plant sa probinsya ng Shandong sa China. Ayon sa Xinhua Agency, 19 ang naitala nilang sugatan, habang 6 pa ang pinaghahanap ng mga emergency services crew. Mahigit sa 200 rescuers ang tumulong sa paglikas ng mga tao sa planta, habang may mga bumbero rin ang pumupula sa sunog. Batay sa report, ang planta ay pinapatakbo ng Shandong Yudao Chemical na nakabase naman sa siyudad ng Weifang. Inabisuhan naman ng Weifang Ecological Environment Bureau ang mga residente na manatili sa kanilang mga tirahan dahil sa masamang epekto sa kalusugan ng usok mula sa pagsabog. Kasalukuyang sinusuri rin ng ahensya ang air conditions sa lugar kung ligtas pa ito para sa mga residente. Nagpapagaling sa ospital ngayon ang isang truck driver matapos biglang sumabog ang kanyang truck sa isang Chicago suburb. Ayon sa Addison Fire Protection District at Addison Police Department, tanging ang driver lamang ang nagtamo ng sugat, habang ilang kabahayan naman ang nagtamo ng pinsala dahil sa naturang pagsabog. Ayon sa investigasyon, nagsimula ang pagsabog dahil sa sumisingaw na propane tank na laman ng naturang truck. Pagdating ng mga otoridad sa naturang lugar ay agad dinala sa pagamutan ang driver na sugatan. Nakaligtas naman ang 2 driver sa China matapos sumabog ang kargang paputok ng isang truck nang masangkot ito sa isang road accident. Kinumpirma ng Chinese Traffic Police na naganap ang banggaan sa Erguang Expressway sa Shanxi. Makikita po sa footage ang maingay na pagputok ng mga fireworks sa gitna ng madilim na highway. Pinayuhan naman ng mga otoridad ang ibang mga motoristang iwasan munang dumaan sa naturang kalsada para na rin sa kanilang kaligtasan. Iniimbestigahan pa rin ng Shanxi local government ang sanhi ng trahedya upang alamin kung may nilabag bang safety measures ang mga sangkot na sasakyan. Wala namang naiulat na namatay sa naturang insidente. Pansamantalang itinigil ang operasyon ng pinakamalaking oil refinery sa Ecuador dahil sa naganap na pagsabog ng isang fuel oil tank.
Kinumpirma ng State Oil Company na Petro Ecuador at ng Energy Ministry ng bansa ang nasabing insidente. Nilinaw na ang pagpapahinto sa operasyon ay bahagi ng kanilang pag-iingat para hindi na lumala pa ang pinsala sa kanilang pasilidad. Tinukoy ng Petro Ecuador na walang nasaktan sa kanilang mga personel at ang mga ito ay ligtas na nailikas mula sa insidente. Sa ngayon, kontrolado na ng mga rumespondeng bombero ang apoy sa petrochemical plant. Itinigil na ng Estados Unidos ang rekomendasyon para sa routine COVID-19 vaccinations para sa mga buntis at malulusog na bata. Hi, everybody. I'm Robert F. Kennedy Jr., your HHS Secretary, and I'm here today with NIH Director Dr. Jay Bhattacharya and FDA Commissioner Dr. Marty Makary. I couldn't be more pleased to announce that as of today, the COVID vaccine for healthy children and healthy pregnant women has been removed from the CDC recommended immunization schedule. Last year, the Biden administration urged healthy children to get yet another COVID shot despite the lack of any clinical data to support the repeat booster strategy in children. Walang ibinigay na scientific evidence si U.S. Health Secretary Robert F. Kennedy para ipaliwanag kung bakit mga matatanda at mga may sakit na lamang ang babakunahan ng COVID vaccine. Pero ayon sa mga health experts, may pinsalang hatid ang nasabing pagbabago, lalo na sa mga buntis at sa kanilang mga sanggol. Pareho kasi silang itinuturing na nasa higher risk of severe complications sakaling magkaroon sila ng COVID infections. Natuklasan rin sa mga research study na ang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay nagpapababa ng panganib ng pagkakaospital para sa mga buntis at mga sanggol na wala pang 6 na buwan. Nakapagtala naman ang Brazil ng mga bagong kaso ng avian flu sa mga wild animals nito. Nagsagawa kaagad ng disinfection ang mga otoridad upang iwasan na kumalat ang avian virus sa iba pang mga hayop sa Brazil. Minomonitor na rin ng gobyerno kung may nagkakaroon nga ba ng avian flu outbreak sa isa nilang bird farm. Que teve, além do zoológico lá no Rio Grande do Sul, tivemos a confirmação hoje de caso em ave silvestre em Minas Gerais. Eu posso assegurar com muita tranquilidade aqui que este foco está contido. Apesar de nós estarmos no 5º dia útil depois da desinfecção total da granja, 15 dias do aparecimento do foco, eu posso assegurar com muita tranquilidade, o foco de Montenegro está contido. Gumala-gala ang isang ligaw na elephant seal sa kalsada ng Lowry's Pass sa South Africa. Ayon sa lokal na ulat, maraming mga residente sa lugar ang namangha mula sa pagbisita ng malaking marine mammal na ito. Makikita sa video ang dahan-dahan na paglapit ng elephant seal sa isang police car bago ito sumandal sa hood ng sasakyan. Mapapansin din na parang pagod ang hayop mula sa ikinikilos nito. Napag-alaman na nanggaling ang elephant seal sa shoreline ng Gordons Bay bago ito pumunta sa residential area. Kinumpirma ng Animal Rescue na kanilang na-relocate na ang hayop sa iligtas na lugar. Sumailalim naman sa veterinary check-up ang elephant seal para matiyak ang kaligtasan nito. Is it one of those naked ones? Binigyan ng European Union o EU ng isang buwan ng Shein para magpaliwanag ukol sa mga fake discounts nito. Lumabas sa investigasyon ng EU na marami umanong nilabag na consumer rights law ang Shein. Kabilang narito ang misleading information, deceptive product labels, misleading sustainability claims at hidden contact details. Nagpapanggap din nila ang Shein na nag-aalok ito ng discount na hindi naman batay sa aktwal na dating mga presyo ng mga produkto. Nagtatakda rin umano ng peking deadline ang nasabing kumpanya para ma-pressure ang mga mamimili na bumili kaagad ng kanilang mga binibentang items. Papatawan ng multa ng EU ang Shein sakaling hindi ito makapagpaliwanag sa loob ng isang buwan.
Matapos ang dalawang rocket launching ng SpaceX na nauwi sa pagsabog ng Starship, ay ibahin naman daw ito nga pang-siyam na test launch dahil umabot ang Starship rocket sa outer space bago mawala ng koneksyon ang center command dito. Ayon sa SpaceX, mahalaga ang naging outcome ng latest test launch dahil malaki ang naging improvements nito mula sa mga naunang palyadong paglunsad sa Starship. Sa ngayon, pag-aaralan naman ng SpaceX kung paano mapapanatili nito ang kontrol sa Starship kapag pumasok na ito sa kalawakan. Matapos ang launching, ay bumagsak sa Caribbean region ang mga debris ng Starship. Umaasa naman ng SpaceX na malilikha nito ang isang reusable launch system na kayang magdala ng mga tao sa buwan at sa Mars. Pinakita ni Tyrese Halliburton ang isang generational performance sa Game 4 ng Indiana Pacers at New York Knicks 132-121. Sasakyan ng Pacers ang momentum ng kanilang bounce-back win patungong New York habang pipiliti naman ng Knicks na buhayin ang kanilang playoff hopes 3-1. Kinontrol ng Indiana Pacers ang kahabaan ng regulation time sa likod ng 32 points, 12 rebounds, 15 assists at 4 steals ni Tyrese Halliburton. Sa kasaysayan ng NBA ay si Nikola Jokic at Oscar Robertson pa lamang ang nakagawa nito sa isang playoff game at ginawa pa ni Tyrese ito ng walang turnovers. Umayuda din ng 30 points si Pascal Siakam para buhatin ang kanilang team laban sa Knicks. Hindi naman umubra ang 31 points, 2 rebounds and 5 assist performance ni Knicks star Jalen Brunson para tulungan ang kanyang koponang makasungkit ng isa pang game bago bumalik ng New York. Balik Madison Square Garden ang serye para sa do-or-die game ng New York Knicks. Naging emosyonal si 22-time Grand Slam winner Rafael Nadal sa ginawang pagkilala sa kanya sa pagsisimula ng French Open. At kung saan pinasalamatan ni Nadal ang nabanggit ng mga tennis legends dahil sa ipinakita nilang pagkakaibigan. Ginawaran si Nadal ng isang plaque kung saan makikita roon Nanguna po ang pop star na si Billie Eilish sa may pinakamaraming napanalunan na American Music Awards. Artist of the Year. This is so crazy. I feel speechless. Thank you so much. I love you all so much. I wish I could be there tonight. I'm on tour, getting to see you all over the world. Thank you to the AMAs. Thank you to the fans. I know you voted for this. This means the world to me. I am just so lucky to get to do what I do and to do it with you. I love you all so much. Thank you, guys. Ang American Music Awards sa Las Vegas ay ginaganap taon-taon para gantimpalaan ang mga taong humulma sa music scene ng Estados Unidos. Ang mananalo sa nasabing awards ay pinipili sa pamamagitan ng mga boto ng mga fans. Nakuha ni Billie ang awards para sa Artist of the Year, Album of the Year, Favorite Touring Artist, Favorite Female Pop Artist at Favorite Pop Album. Nakuha din ang kantang Birds of a Feather ang Song of the Year at Favorite Pop Song. Kasama rin si Beyonce sa mga nanalo ng Favorite Female Country Artist at Favorite Country Album para sa Cowboy Carter. Nakuha naman ni Eminem ang kanyang unang AMA Awards ngayong taon para sa Favorite Male Hip-Hop Artist and Favorite Hip-Hop Album para sa Death of Slim Shady. Nanalo rin po si Bruno Mars at Lady Gaga para naman sa Favorite Music Video and Collaboration of the Year para sa Die With a Smile. Sa unang pagkakataon sa 22 years ay nakatakdang magsanib puwersa ang DC at Marvel Comics para sa isang comic book.
Ayon sa press release ng dalawang kumpanya, nakatakdang magsama sa iisang pahina ang DC comic icon na si Batman at ang Merc with a Mouth ng Marvel na si Deadpool. Ang Batman Deadpool 1 ay nakatakdang isulat ni longtime Batman writer Grant Morrison habang magsisilbi namang illustrator si longtime Superman illustrator Dan Mora. Habang ang Deadpool Batman 1 naman ay ilalabas ng Marvel Comics sa direksyon ni Zeb Wells at illustrator na si Greg Capullo. Sa ngayon ay nakatakdang ilabas ang Deadpool Batman 1 sa Setyembre habang ang Batman Deadpool naman ay susunod sa Nobyembre ng taong ito. At Nina, alam mo ba kung bakit tayo nagkataong ganito kulay natin? Bakit nga ba nagkataong ganito ang kulay natin? Happy birthday to you. Happy birthday. Gets niyo ba? Nakaumot na kayo. Happy birthday, happy birthday. Kasi pala happy birthday to you. Eh, ba't ito hindi birthday? Oo nga, yung leaves niya birthday. Ito ay pink. Ayan ay para sa iyo, mabulaklak na buhay. Oh, maraming salamat sa ating mata ng Agila International Family. Alam mo, taon-taon talagang punong-puno ang aking appreciation para sa mga ganitong bagay. Alam mo, little and big gestures kasi na-appreciate natin talaga, di ba, Rikki? Oo naman, maraming di ba? salamat. Dahil dyan, parang bumata ako ng isang taon. Bakit ilang taon ka na ba, Nina? Secret! Happy birthday! Ayoko, hindi tumatawa si Direk. Hindi niya nagigets yung joke. Kasi naka-green kami. So, Ayan birthday. So, eto. Grabe. Diba, sabi, so, kailangan ka mag-blow ng candle. Siyempre. And, basta, yan. Hindi naman kailangan i-disclose, diba? Hindi naman kailangan, oo. Ayan. Maraming salamat! Ayan. Sus, ang dami yung nalalamang At siyempre, Nina, excited na ako kainin yung cake natin. Ito na. Oh, matikal lang ako. Sige. At narito po kami para maghatid ang balita saan mang dako ng mundo. Happy birthday again, my love. Maraming salamat. At muli, ako po si Rikki Mathay. Good evening. Ako naman si Nina Ricci, Alagao, Flores at ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.